So pag uwi ko magti-take out ako o magti-take home ako nito, kahit isang sanga lang. Galing ito sa Silang Cavite, binili namin ng 150 Stonbergia grandiflora na halaman or clock vine na tinatawag. Ayun ka, from din napakaganda. Tapos may something na may mga flowers na kulay purple. Kaprom din marami nito dyan sa Bicol. Pwede cutting nito. Kung saan kayo makakita nito, nagkalat lang naman ito sa mga bukid-bukid. Magandang araw sa inyo mga ka-From D at welcome back sa Certified From D channel. Kung bago lang po kayo sa aking channel, ay in-invite ko po kayo na mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Ngayon ka-From D ay nandito po ako sa bahay ng aking kaibigan dito sa Quezon City. At ayun, kagagaling lang namin ng Baguio. Then from Baguio, dumiretso na naman kami sa pasyalan, going to Tanay, nag-ikot ng Laguna, papuntang Liliw. Then pumunta na naman kami ng Tagaytay. Ngayon, nandito na ulit kami sa bahay. At syempre, ang ginagawa namin dito ay tulog, kain, tulog, pupunta ng mall, mag-coffee, tapos babalik ng bahay. At paminsan-minsan nag-gardening. At ito nga ka-From D dahil maraming activities yung kaibigan ko dito dahil napakalawak ng kanilang bakuran. At syempre, mayroon pang lupa na hindi na niya naaayos. Kaya ayun, sabi niya gusto niyang ayusin yung part dito sa likuran ko dahil napaka daming halaman dito at parang ano lang, parang basta na lang nilagay, so walang, ibig sabihin parang walang kaayusan. Then ayun, matagal niya na pinag-iisipan kung anong klaseng ayos yung gagawin dito sa part na ito, dito sa aking likod, at hindi niya magawa. At siyempre alam ko naman yun kasi matagal akong tumira dito at ito nga, nandito na naman ako. So madalas ko nakikita yon at lagi niya sinasabi na gusto niyang ayusin yung andito sa right, sa likod ko na garden. So ayun nga ka-From D, tinulungan ko na siya kasi nga siyempre wala rin akong ginagawa dito. Then kaya ayan, nag-ayos kami ng landscape at ayun nga naisip ko naayusin yung dito sa aking banda sa likod. Then ayun, may nakita akong stones at ayun sabi ko gusto kong ilagay yun doon. So okay naman, pumayag naman yung friend ko, kaya simula na ng pag-aayos. But hindi pa siya natatapos dahil nga walang mga materials, yung parang gravel lang naman kailangan. Kasi pag nag-aayos kasi ng garden ka-From D, siyempre parang ako kasi dinadaan ko sa mga stones. Ayaw ko nang may mga iba-ibang gamit na kung ano-anong maraming halaman. Gusto ko yung stones ang gamit ko kasi nga mas maaliwalas yung dating kapag bato yung ginagamit. Siyempre kung may malawak yung land, yung pwede mong lagyan ng mga grass, pwede rin. Gusto ko rin yun. Kaya lang kung wala naman mga materials or kung ano lang nakikita kong pwedeng ilagay, yun lang nilalagay ko. So ayun ka-From D, kayong ginawa ko dito sa sa garden. So ang haba ng introduction ko, no. So ngayon ka-From D, ipakita ko sa inyo kung anong ginawa ko dito sa garden ng friend ko. Then syempre ipapakita ko na rin sa inyo yung lahat kabuuan ng kanyang garden kasi nga napakaganda ng kanyang garden dahil madalas siya mag-gardening, inaayos niya araw-araw. So ako naman nanonood lang ako kasi nga ayaw kong makialam kung ano yung gusto niya. Kung may kailangan siya at kailangan niya ng tulong, so tinutulungan ko. So let's go ka-From D at titingnan natin kung ano yung garden ng kaibigan ko at siyempre kung ano yung ginawa ko. So ayan, ito yung garden dito ka-From D, yung halaman. So nakikita nyo kung anong forma niya, walang kaayusan talaga at siyempre gusto niya talagang ayusin. Kaya ito naman ka-From D, ginawan ko rin ng paraan at siyempre sabi ko nga yung yung stone na nakikita ko dun sa may bandang gilid ng kanilang bahay, sa may pader, sabi ko kung pwede ilagay ko dito para design na lang siya para at least kahit paano mayroon siyang postura or posture. So ayan, nilagyan namin dito ng mga gravita. So dahil mayroon pa siya natitirang mga grava dun sa tira ng kanyang paglalandscape dito sa main garden niya. So ayan, sabi ko mas maganda kung ganun din ang gagawin dito sa
sa gilid ng kanyang bakuran. At ito nga yung mini garden dito. Hindi man siya masyadong maayos kasi nga kulang sa gamit. Kung ano lang yung natira doon na graba, yun din ang ilalagay namin dito. So ayun, kulang pa nga yung mga bato-bato na ano. Sabi ko bumili na lang siya kasi ang bilihan dito kaprom din ng graba per sack. So pupunta siya ng hardware, then magdadala siya ng sasakyan. Pagbalik, dala na yung graba. So tinatamad pa yata yung kaibigan ko para bumili ng mga graba na ilalagay dito. So okay na rin naman siya kapamde at konting-konti na lang yung kulang. So ito nga yung stones na nilagay ko dito. Ito nga yung stones na dinala ko dito sa ano gilid na ito. So hindi naman ako nahirapan kasi meron silang karitila. So ayun, pinagulong ko lang yung bato nung pagkagaling sa karitila kasi sobrang bigat yung kapromdi. Solid stone siya. Tapos ito naman yung ano, yung Song of India. Sabi ko wag niyo nang tanggalin dito kasi maganda yan diyan, pang-design na lang sa ano, diyan sa may stones. Kasi nga ito kapromdi, ang gusto nito yung parang dry at nainitan. So, ayaw niya ng madilim na lugar. Kaya, bagay na bagay siya dyan sa mga stones. So, ayan yung inayos namin dito kapromdi. At hindi pa siya ganun tapos. At siyempre yung ano nito, yung doon niya Aurora, medyo nabawasan yung mga bulaklak niya. Dati sobrang laki na niyang kapromdi at nababali siya kapag umuulan dahil hindi niya kayang dalhin yung bulaklak niya dahil sa daming bulaklak. Pag umuulan, nababasa siya. So sobrang bigat. Kaya madalas napuputol yung mga sanga. Pero ayan, nakaka-recover pa rin naman. At ayan nga, natira konti na lang. So tinalian na nga lang yung ano dito kapromdi, yung body niya para hindi siya tuluyan na ano, tuluyan matumba. Pero bali na talaga yun dyan sa pinakapuno niya, kaya yan may tali. Maganda sana kung hindi siya na bali nung that time ng mga ano niya, ka-bloomingan niya. Ayan. Then yung baba nga kapromdi ng mga ano dito, yung ginawa namin na landscape ay siya na lang nag-design yan. Sabi ko bahala na siya mag-isip kung anong halaman ang gusto niya, but sinasuggest ko na yung mga halaman, yung bagay na mga halaman sa may mga graba katulad nito ay yung mga halaman na gusto sa ano, yung mga halaman na gusto sa mainit na lugar at ayaw niya nang madidilim. So ayan, kaya nga ayan ang nilagay diyan. Pero sabi ko parang nasobrahan na naman dito yung ano niya, halaman niya dito sa gilid kasi parang gusto niya pinakapal niya. Marami kasi siyang biniling mga halaman na nasa paso. Then ito naman kapromdi, bagay naman ito dito sa ano, yung parang bamboo grass na halaman din. Bagay siya dito sa graba kasi nga nakakita ako nito sa mga gilid ng ilog, tumutubo siya sa ibabaw ng bato. So maganda yung ganyan dyan, yung parang bamboo grass. So ay meron siyang kalatia, tapos anong tawag dito, Anastasia plants, tapos meron siyang yellow bell dito sa taas. Ayan, hindi siya masyadong namumulaklak. So ayan kapromdi, masyado siyang mataas na pero konti lang yung bulaklak. Then yung nasa tank, ayan halaman niya sa tank, yung ano yan, clock vine or Thunbergia grandiflora na halaman. Ang flower niya ay kulay light violet. Then mayroon siya ditong rambutan. Yung rambutan naman ito kapromdi ay tumubo lang yun dyan kasi nga madalas silang mayroon rambutan dito. So may kumain yata na rambutan at itinapon dito yung buto. Ayan, tumubo siya. So dito naman kapromdi sa ano, shaded place. Dito pa rin dito sa part nung ginawa ko na ano dito na landscape. Sabi ko lagyan niya dito ng silom sa gilid kasi bagay yung mga silom dito sa ano, sa gilid sa malilim kasi yun talaga naman yung silom ay gusto niya talaga yung malilim, kaya nilagay niya dyan. Pero ano, kulang kapromdi yung halaman na to, kaya nagdagdag siya ng ferns. Sabi ko bagay na bagay yung ferns dito kasi nga madilim
hindi siya masyadong naarawan. So, hindi siya masusunog ng araw diyan kasi nga maaraw dito sa Manila. So, ayan ang ginawa kong landscape dito sa garden ng aking friend. At syempre, pupunta tayo dun sa kanyang pinakamagandang garden na halos araw-araw niya inaayos at matagal niya nang pinapaganda. Ayan mga ka-from, inabutan kami ng matinding ulan dito kaya hindi ko natuloy yung show ng garden ng aking friend. So ngayon, ito magwawalis ako ng nagkalat na mga dahon, mga bulaklak ng plants kasi nga puro basura dito yung yung paligid ng bahay dahil sobrang lakas ng ulan at siyempre malakas din yung tubig or hangin. Grabe yung yung bulaklak niya. Hindi makayanan ng yung tubig. So ayan po mga ka-from day, tapos na po ako magwalis at malinis na ulit yung garden ng friend ko. At syempre napakagandang tingnan kasi nga ayun kakatapos silang ng bagyo at natanggal yung mga tuyot na dahon, na refresh sila kasi nga maulan at syempre malamig din. So ayun ang winalisan ko dito kanina. So ang linis-linis na at syempre ipapakita ko naman sa inyo yung pinaka-garden niya talaga. Ito mga ka-from day yung pinaka-main garden ng friend ko. Dito na yung dating garden na malawak. So ayan, abalang-abala pa rin siya sa pag-gardening dahil kakatapos lang ng bagyo. Inaayos niya yung mga paso na nagkatumba-tumba, mga natumbahan ng mga kapwa halaman. So ayan, mayroon siyang bromeliad dito. Sabi ko sa kanya, damihan yung bromeliads niya para mas magandang tingnan, saka hindi alagain yung bromeliads dahil kahit iwanan mo siya ng 2 buwan o 1 buwan, 2 buwan hanggang sa tumagal, hindi naman siya sensitive. Diyan pa rin siya kasi nga mayroon siyang water na stuck diyan sa niya. Kapag umuulan o umaambon, nadadagdagan yun, tapos yun na yung dilig niya. So lalo ngayong tag-ulan, so hindi niya kailangan alagaan. Tapos meron siyang mga very familiar naman sa atin na crotons ito, or San Francisco croton or something, kung anong tawag nyo sa halaman na yan. So ay mga ka-from day, maganda dito sa kanyang
garden. Yung mga stones naging cozy ang dating niya kasi malinis tingnan. Sabi ko sa kanya mas magandang tingnan kapag may mga stones yung garden katulad nito. Ayan, napakagandang tingnan at napakalinis. Katulad niya nakikita nyo. Siyempre yung green, very green na kanyang Facebook yata itong ano na ito, ferns. Tapos yung pandanus na mga plants. Lagi niyang pinoproblema ito yung pandanus na ito kasi nga maraming lumalabas na mga branch. Sabi niya hindi niya raw makuha. Sabi ko antayin niya lang na lumaki kasi kusa naman siyang naghihiwalay pag pinabayaan mo or tatanggalin mo siya kung gustuhin mo. Pero pag ganito kasi delikado pang tanggalin niya yung ganyang kaliit kasi napuputol. So nasasagad yung niya, parang talbos niya. Pag tinanim mo na bubulok din siya. Kaya dapat medyo mahaba-haba yung tangkay kapag tinanggal mo yung mga branch ng pandanus. So ayan, ang dami-dami niya na ng plants na to. Dati isa lang siya, tapos yan dumami ng dumami. Tapos marami pa siyang tatanggalin. So pag uwi ko magti-take out ako o magti-take home ako nito, kahit isang sanga lang, i-try ko mag-alaga kasi gustong-gusto ko rin tong halaman na ito kasi sa garden ka from di napaka maaliwalas tingnan or very cozy tingnan sa garden. Ayan na, parami niya na. So ayun yung paligid-ligid dito sa kanyang garden, but napakalaki ng kanyang garden ka from di. At ito nga, kariripat lang niya lang dahil natumba nung bagyo, nilipat niya lang ng paso. Hindi naman ito sensitive, basta na itanim lang kaagad kasi madali naman siya mabuhay. Ayan, gusto niya nga ng yung mainit na lugar, pero ayan, mataba siya, maganda yung dahon niya. Hindi ko lang alam kung anong klaseng variety ng tea plant ito, basta tea plant siya. So ayun, yung meron siyang mini table dito, tapos yung meron pandanus at syempre may rapis na halaman. Then yung bromeliad, tapos bamboo plant. Ang ganda ng ferns ka from di, sariwang-sariwa siya. Tamang-tama katapos lang ng bagyo. Then dito naman sa kabilang side, punong-puno ng halaman dito ka from di. Itong Monstera deliciosa na halaman, kung saan niya na lang ito nilalagay. Sabi ko sa kanya mas maganda kung ilagay niya ito dun sa may terrace ng kanilang bahay kasi kahit papano iklas itong tingnan, kumbaga pang mayaman yung dating niya kasi maganda yung terrace nila, bagay ito dun, tapos malalaki yung dahon. Nakikita naman natin sa mga malalaking bahay, pag malaki yung bahay, malalaki rin yung halaman katulad nito. So malaki yung dahon, very fresh. At buti hindi siya natumba ng bagyo kasi nakalagay ito sa likod. Kapag umuulan, automatic natutumba siya kasi yung paso niya maliit lang. Ayun, napakahaba niya na, tapos ang lalaki pa ng mga dahon. So ayun ka from diyan dito, ito sa ilalim ng Indian plants or Indian tree. Ay nakikita nyo pataas sa ilang puno ba itong Indian tree dito? Parang 5 yata ito or 4. So ayan, dito naman sa ilalim hindi naman siya na masyadong nainitan kaya maganda yung mga Burmese ferns dito. Tapos ito yung sabi nila pang mayaman daw, ito pang millionaire plants, itong snake plants. Yung variety nito hindi ko alam kung anong pangalan, but itong isa yung Wilfin na hindi ko makalimutan kasi during pandemic time ito yung mga hinahanap ng mga plantita at plantito. So yung isa daw nito sa US ay nagkakahalaga ng $100, isang tangkay lang o isang leaves. Ayan, dito may arikapan, tapos mga dipin. Tayo punta tayo doon sa bandang harapan nito. So ayan ka from di, maraming halaman dito na nakalagay. Sabi niya sa akin gagawin niya raw itong coffee table. Sabi ko wag niyang punuin masyado ng halaman dito para mayroon siyang space. Kaya lang yun ang gusto niya, patungan ng halaman yung coffee table na
kahoy dito na binili niya. Tapos ito naman yung Bernice Ferns na berry lash at napakaganda ng kulay. So another coffee table din yung isang kahoy na yun, pero pinapatungan niya ng halaman. Then dito may mga aglonema, kalatia, tapos yung ayan, kalatia, dipin, tapos mayroon siyang yucca plant dito na nakapasulang. Ayan, marami sila nito dati, pero hindi ko na alam kung nasaan na. Pinagpuputol-putol kasi nila kasi gusto nila dumami at tumubo. Pero ayan, may natira naman at parang may nakikita pa akong mga ilan-ilan na malilit sa paso. So ayan, Kaprom D, napakaganda at very refreshing yung garden dito ng friend ko. At syempre alagang-alaga niya ito. Then ito naman, Kaprom D, galing ito sa Silang Cavite. Binili namin ng 150. So dalawa ito. Yung isa liit-liit pa, tapos ito yung isa lumaki na. That time na binili namin yan sa Silang, ganito lang yung kaliit. Itong nahawakan ko na tangkay or branch. Tapos ngayon ang laki-laki na. Sabi ko hindi ganyan yung patayo ng ganyan na ng ba ito, variegated na African talisay. Kasi bumubukas siya, hindi akala nila patayo talaga yung ganyan, kaya pinapatayo nila. So nilalagyan nila ng haligi na para gumanon. Sabi ko hindi ganon. Kasi yun, lumalapad talaga siyang pag ganon. So ang ginagawa nila patayo kasi yung sanga niya ay lang, parang dadalawa lang yung pag ganon siya, kaya tinatayo nila. Sabi ko magbabranch yan dito sa gitna dito. Tapos ayun ang tutuloy pataas. Pero matagal yun dahil napakatagal niyan lumaki. So ayan, Kaprom D, dito naman sa sa gilid ng kanyang bahay. Ito naman mga devil backbone na variegated. Sometimes pag nasa ibang lugar kulay yellow or neon. Dito naman mix ng pink, neon saka green yung mga dahon niya. Sabi niya pupuno niya dito kasi dati nilagyan niya dito ng mga cactus. So hindi naman gumaganda, parang nasisira lang at hindi niya nagugustuhan. Ayan, napakaganda ng kanyang garden dito. Napakaraming turing niya sa ilalim ng mga devil backbone na yan. Ay, yung turing niya na namumulaklak na maliliit. So ayan. Meron siyang mini fountain dito sa gilid ng kanyang parang computer room. Ito naman yung dati naman ginagawa namin ito, pero later on binago niya kasi umaapaw yung tubig, tapos nawawala, parang butas yata yung ginawa namin sa ilalim, kaya ginawa niya na lang pinuno niya na lang ng lupa at tinaniman ng mga iba't ibang plants na katulad niyan. Ito naman original naman itong rapis plant na ito dito, so hindi niya na tinanggal. At dati punong-puno siya ng ng tawag yun ng rapis. Tinanggal namin yung iba. Tapos yun may mga may bird nest, ay na yata ito ng hangin ng bagyo, kasi malakas din yung hangin dito, Kaprom D, at ulan. Tapos ito, Kaprom D, yung yung Enjoy Photos. Maganda sa Enjoy Photos, Kaprom D, kasi nga hindi niya kailangan diligan at least twice a month lang dilig nito, Kaprom D, basta hindi siya masyadong naiinitan. So okay na siya. Kapag tuyong-tuyo naman, siyempre natutuyo yung dahon niya, parang nalalanta. Pero pag diniligan mo, babalik ulit siya. Ayan, ang pag-alaga ng Enjoy Photos, hindi masyadong matubig. Twice a month lang yung dilig niya, or once a week. Ganon. As yung may mga bird house dito. Tapos ito naman, Kaprom D, yung Thunbergia grandiflora na halaman, or clock vine na tinatawag. So ayan, araw-araw bumubuka yung mga bulaklak niya, nagpapalit ay ng haba-haba niya ng bulaklak niya. Pwede itong itanim, Kaprom D, na ng cutting. Pwede sa cutting, Kaprom D. Nabubuhay siya sa cutting. Hindi siya sensitive masyado. Yun ang binuksan ng so yung, Kaprom D, binuksan yung fountain dito. Automatic naman siya kapag may time na nagbubukas talaga siya, may time na nagsasarado. So ayan, pinuno niya ng bird nest ferns dito, kaya magandang tingnan, very refreshing yung dating niya. Bukid na bukid, dito lang yan, bukid na bukid talaga. Tapos meron siyang
Borley Max ba tawag dito? Ayan. Sa baba, mayroon mga ferns na maliliit. At ayun. Ito nga ka-from-di yung sinasabi ko na maliit na kasama nung isang African talisay na nandoon na lumaki na. So, lumaki na rin ito ng konti pero ang tagal-tagal. So, mahigit isang taon na itong ano na ito, African talisay. So, yung isa lumaki, tapos yan, hindi naman siya namamatay. Pinabayaan lang din. Meron din siyang, ano dito, ayan. Ano na nga ba pangalan nito ka-from? Nakalimutan ko na. Basta something caladium. Ayun, caladium. Rare ito ka-from caladium. Tapos may ferns. Ayun. So, ayun ka-from yung scenic ng garden dito ng kaibigan ko. Napakaganda. At very green. Greenish talaga. At ito yung mayroon siya ditong forget-me-not. Dati ang ano nito, lush, masyadong makapal, maraming bulaklak. Pero ngayon, medyo gumugulang, nababawasan din yung mga flowers niya. So, ito ka-from yung Torrenia plants. Napakarami nila dito ng Torrenia plants, ganito. Pero dadalawa lang yung variety ng bulaklak niya. Isang dark purple, saka isang peach. So, yan. Alam ko mayroon din white nito, pero okay na yan. Mas maganda, mas makulay. Then, dito sa paligid, sabi ko sa kanya, maganda itong, foxtail na halaman. Maganda sa may mga stone kasi very cozy ang tingnan. Malinis kapag nasa stones ang seating niya. Then, ito napaka-lush. Super lush naman ito ka-from at ang ganda, oh. Ayan. Ito naman ka-from ay ibang klase, parang silver deepin. Hindi ko alam kung anong variety ito, basta deepin siya o deepin ba siya. So ayun. Dito sa gilid ka-from sa gilid ng garden niya, ito mayroon din silang dito, forget-me-not. Then palmera or areca. Then yung tibatib or dragon tail. Tapos yung fortune plant. Ayan. Ito naman ka-from halaman na ito ay parang anong tawag doon, on and off. Nawawala siya tapos biglang babalik din. So magandang halaman kasi nga on and off. Sometimes yung mga nakikita mo ito lang mga dahon na ito. Ayan, mga tuyong dahon. Tapos pag nabasa siya or naulanan or diniligan mo padalas, nagkakaroon ulit siya ng mga dahon na ito katulad niyan. So napakaganda ng halaman na ito kasi nga hindi siya alagain. Tapos ang sarap po, parang masarap gawing salad, pero matigas siya ka-from parang cardboard yung dahon niya. Pag tiningnan mo parang gulay or repolyo. At ito naman ka-from yung lagi niyang pinagkakaabalahan, lagi siyang gumugupit-gupit dito sa Anastasia or Assistecia plants. Mas maganda ito kapag nainitan. Ayan, malago na. Sometimes, nakikita ko siya palagi gumugupit. Sabi ko, huwag niyang gupitan ng gupitan kasi mas maganda yung umaapaw ng konti. Kasi pag ginugupitan, ang nakikita palagi yung mga tangkay niya. So, hindi magandang tingnan. Then, ito naman ka-from yung doon niya loose. Minsan dumadaming bulaklak niya, minsan nawawala. Katulad nyo yung tag-ulan, nawawala yung mga bulaklak niya. Then ito ka-from sabi ko nga sa inyo, napakagandang alagaan yung enjoy putos. Ayan, hindi naman siya masyadong inaalagaan na dyan, hinahayaan na lang dyan, pero ayan, tingnan mo, napakaganda. Bumababa na siya at ang gandang tingnan. Class yung tingnan kapag siya, blooming at punong-puno, parang mayroon pipirom niya na parang ganyan, pero mas magandang tingnan yung pipirom niya. Pero ito pag maayos din yung pagkatanim at nasa maayos na kalagayan siya, maganda rin tingnan, parang pipirom niya rin. So ayan, ang dami ka-from. Ito naman, sabi ko sa kanya, bilogin niya ito, pero parang minsan nakakalimutan niyang bilogin kasi gusto niya raw yung mga bilog-bilog na plants katulad nito. Sabi ko, ito yung binibilog na plants, yung Phocien tea or Tiang gubat. So ayan, sabi ko, tiyagaan niya lang nagupitin para gumanda.
at mag-shift siya ng bilog. Then may mga croutons, Anastasia plants. Tapos ito kapromdi, parang tea plant din ito pero hindi ko alam pangalan nito. Marami ako nito pero pinagpuputol ko, pero hanggang ngayon hindi ko pa rin alam kung anong pangalan nito, itong mismong halaman na ito. So ayan, maganda siya kapag nakadikit siya sa mga white na or variegated na plants kasi madilim itong tingnan, mas nagiging makulay yung garden. Then ayan yung picara plants. Ayan, sabi ko sa friend ko magtanim siya ng maraming picara dito kasi nga dito sa Manila karamihan ng mga halaman, kahit anong kulay yung halaman, nagiging kulay green. So ayun, napakalash ng garden at very refreshing kasi bagong bagyo, bagong ulan, less pollution dahil natangay ng hangin at ulan yung mga usok ng sasakyan. Ayan. So ito naman kapromdi yung parang ang tawag yan, mala blossom ng Korea, parang sakura plants, pero bougainvillea yan kapromdi. Maganda yan kapag napupuno ng bulaklak. So this time maulan pero mabulaklak pa rin siya. Ayan, ang ganda ng plants. Ang lago, super, napakaganda. So ito yung mga turin niya. Sobrang dami niya na hindi niya na tinatanim, bigla na lang tumutubo sa lupa. Ayan, napakarami na. Sabi ko hayaan niya lang kasi sayang din naman. Namumulaklak din naman siya at magandang tingnan kapag punong-puno ng bulaklak. Sana all may ganito kalawak na garden at napakagandang tingnan. Ito yung turin niya kapromdi, another turin niya na kulay dark purple. Then mayroon siyang dito, yung pandanus na plants na magandang tingnan. So ayan kapromdi, hindi na naman nagugupitan yung malapit na naman ayun, Vermont na naman. Maglalagay na naman sila ng mga Christmas light dito sa kanilang maki plants or yo. Ayan, 3 puno yung kapromdi, hindi na nagupitan. At yung mga yung kapromdi, ang ganda ng bulaklak Puputulin din yan kasi gugupitan yung maki plant para lagyan ng Christmas light. Yan yung Thornborgia grandiflora or clock pine kapromdi, yung halaman na yan. So umaapaw na yung halaman, tapos yung yew plant ay umanaw na rin, tumaas din na rin yung sanga. So ayan, ang ganda, napakaganda ng halaman ngayon. Super refreshing at super green. So ito naman kapromdi yung nakikita natin dati ng mga ferns, Boston ferns. Ito ang pinakagusto kong ferns, kahit anong klaseng ferns, itong gusto kong ferns, Boston ferns. Kita nyo naman napakagandang tingnan at very refreshing sa bahay. Pwede ito indoor, pwede outdoor, pwede sa init, pwede sa lilim. So ay napakagandang plants ng Boston ferns kapromdi. So pag uwi ko, dadala ko nito. Sabi ko sa friend ko, dalhan niya ako nito nung pumunta sila ng Bicol. Sabi ko dalhan niya ako ng Boston ferns, pero hindi niya ako dinalhan, nakalimutan niya raw. Kaya pag uwi ko papuntang Bicol, pauwi ng Bicol, magdadala ako ng, at least sabi ko bigyan niya ako at least mga 6 na puno kasi maliliit lang naman yung puno niyan para ilalagay ko sa 3 pot na ganito rin gagawin ko para mayroon akong ganitong ferns. Marami naman akong ferns doon, pero kasi ito yung gustong-gusto ko kasi pwede siyang ibitin. Parang pang kasal. Pang design sa wedding reception, parang ganon. So, ayun kapromdi, napakaganda.
Tapos may something na may mga flowers na kulay purple. So ayan, nakikita nyo yung ka-from D. Thornborgia grandiflora. So yung mga nagtatanong dyan, paulit-ulit kung sinasabi ito, clock vine or Thornborgia grandiflora. So ayan. Ang ganda, maraming halaman. Kung hindi lang siguro umulan at hindi masyadong malakas yung hangin, malamang punong-puno ng flower itong garden ng friend ko, ng clock vine na ito. So ayun, ganda, malilim. Pwedeng maglagay ng coffee table dyan sa ilalim kasi nga malilim siya. So ito lang dito sa pinakaloob, mahabang-mahaba siya. Pahaba siya ng pahaba hanggang sa makarating sa dulo. So ayun, ka-from D, mayroon din siyang mga ano dito, Calathea or Aglonema na iba't ibang varieties. Ito, ano ito, silver deepen. Parang ito naman, parang ano ito, parang yung familiar sa atin na Doña Carmen. Ayan, mga ano dito, Aglonema ng kapatid ng friend ko, sa kanya ito. Ayan, ang ganda-ganda ka-from D, ayun, makulay. Tapos ayan, very lush. Kaya lang pag mainit, minsan na ano siya, dahil masyadong mainit dito sa Manila, minsan nalalanta. But nandito naman siya sa pinaka ilalim ng vine, kaya hindi siya nainitan. Kaya bilong-bilo siyang mag-grow dyan dahil mayroon siyang bubong dito. Nabubungan siya ng napakaraming vine o napakakapal na vine dito sa harap o sa front yard nila, front yard ng bahay. So ikot ulit ka-from D, ang ganda ng garden nila. Yung friend ko mahilig sa fence na maliliit, yung ganyan, kasi parang nagagandahan siya sa fence na ganyan. Maganda naman talaga yung ka-from D kasi nga para bang ano tawag doon, very cozy siya tingnan, tapos yung halaman niya ganyan, tapos white yung fence, small fence. So ayun. Ayan, dinala niya na naman yung halaman. Hindi siya mapakalig yan sa halaman niya na yon. At kung saan niya ito nilalagay kasi alam ko parang favorite na niya tato, tapos nainip siya. Bakit tagal-tagal daw lumaki, pero ganun talaga siya ka-from D, matagal talaga siyang lumaki. So ayan, nilagay niya naman sa initan. Yung ano naman ka-from D, yung Indian plants, ayan na dahil masyado na siyang matulis or matarik, ano na siya, parang nababali dahil sa ano, sa minsan mabigat yung tubig na pupunta sa dahon, kaya nagganyan, parang nababali, tapos malakas din yung hangin. Ay, yung isa naman do diretso, magandang tingnan, parang ano, Christmas tree. So, ang daming halaman, lush lahat yung mga halaman niya, lalo yung mga ferns, pandanus, ayan, yung dragon tail, napaka-lush, yung Anastasia plants, napaka-lush, tapos yung purple na yellow, purple bell, ayan, lush na lush din siya, at ang dami niyang ano, dami niyang sanga, ay napakarami niyang branch. So, lalago siya ng lalago at mapupuno ng flowers dito. Purple na flowers. Purple nga ba ito? Parang pink. Pink na purple. So, ayan. Magandang bulaklak. At ayan, papuno na nga. Padami ng padami yan kasi nga parami ng parami yung branch ng purple bell.
So super, Ka-From D, superb, ang ganda. Ka-From D, marami nito dyan sa Bicol. Pwede cutting nito. Kung saan kayo makakita nito, nagkalat lang naman ito sa mga bukid-bukid, sa mga garden na malalaki. Umaapaw sila, pwede kayong humingi ng cutting. Nabubuhay siya, madaling mabuhay yan. Wag lang mo nang ilagay sa initin kapag tinanim nyo. Ayan, gustong-gusto ko yung ferns, kaya napakaganda ng dating niya. Very refreshing. Ayun. Ito nga pala, Ka-From D, ay Chinese grass or Chinese bamboo grass. Nabubuhay ito ng cutting din. Madali itong mabuhay. Yung pag pinutol siya, madaling umugat. Ayan. Chinese bamboo or Chinese grass, Chinese bamboo grass. So, meron din siyang snake plants. Maganda ito, Ka-From D, sa loob ng bahay. If you don't mind, sana magtanim kayo ng mga ganito kasi nga, yung mga totoo naman yung mga nababasa natin na siya, naglilinis ng mga carbon dioxide, something na basta maganda sa loob ng bahay. Rin siya, nagpo-produce din siya ng oxygen. At maganda raw yan kapag nasa kwarto, lalo pag hindi ka nakakatulog, so mas nabibigyan ka ng maginhawang paghinga. So ayun, Ka-From D, yung mga cactus plants dito ni Kapitan Book kasi tawag namin sa friend ko. So ayan, ang ganda, iba't ibang cactus din yung tanim niya. So ayun, ito naman yung parang pencil na ano tawag nito? Snake plant. Then may bunny. Ayun, napaka-cute din naman itong ito, yung bantay niya sa kanyang mga succulents. Ayan. Para mga plastic lang yung mga halaman dito. Pero totoo yung mga Ka-From D. Tapos ito yung alam ko rin ito, snake plants na ibang variety. So ayan, napaparami niya na. Dito naman sa gilid ng terrace, ayan, meron silang napaka-lush na deepen, tapos Burmax. Ayan, ang ganda talaga, Ka-From D, napaka-refreshing ng kanilang bahay dito. Kahit nasa gitna sila ng Quezon City, hindi mo maakalain na mayroong garden dito sa loob ng bakuran nila. Ayan. Ito yung kanilang terrace. At ayan. Pati yung mga pillow, mayroon din silang mga dahon ng parang anthurium. Then ayan, ang kanilang terrace dito. Dito sa terrace nila, nandito rin yung golden photos. Maliit pa siya. Tapos yung may mga, dati punong-puno ng dito, maliliit na jar. At iba't ibang design. May millionaire plants. Then ito, maganda rin ito, Ka-From D. Manok, chicken, parang ibon adar na manok, blue. Ayan. Ito naman, napaka-cute na pandilig ng halaman. So, ayun, nasira na siya. Chicken. Ayan, mahilig sila sa mga decoration na chicken. Kasi dati silang meron ng farm. Kaya, ang mga design nila,
chicken. So, meron silang chicken farm. Ito nga pala mga ka-From D ay isang synthetic grass or yung fake or plastic grass lang. So, pwede nyo pala itong gawin ka-From D sa inyong bakuran. Sa halimbawa maliit yung space ng bahay nyo at gusto nyo magkaroon ng parang grass, pwede nyo itong gawin. Sumura lang naman ito pag binili nyo sa Lazada or something na makakita kayo sa isang store na pwedeng bilhan ito. Pwede ito sa water kasi plastic naman ito ka-From D, at siyempre dapat sa ilalim ay mayroon sands or yung mga buhangin para hindi siya magpuputik. Wag niyong i-direct sa lupa kasi pag bumaha yung putik ng lupa, siyempre ibabaw yun dito, magiging maalikabok at siyempre hindi na magandang tingnan dahil maruming tingnan. So dapat mayroon buhangin sa ilalim ng plastic grass na yan. So ayan ka-From D, napaka-last talaga ng halaman dito at napakaganda. So yan ang itsura ng garden dito kapag bagong ulan at bagong bagyo. Napaka-refreshing kasi na-refresh din sila dahil katulad sa atin kapag naliligo, nare-refresh din tayo. Ganun din ng mga halaman. Pag napaliguan or nadiligan, so very low refreshing talaga. Ayan po mga ka-From D ang garden dito ng aking friend, at umuulan na naman. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong ka-From D sa inyong panunood, at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat, muchas gracias, and Diyos mabalos.